Come and ride a crystal cable car with me papunta ng Ngongping Village sa Hong Kong just a few hours before our flight pauwi ng Pilipinas. Yes guys, kayang-kaya tong puntahan ng half day or even less and malapit lang siya sa airport. So pwede nyo siyang unahin sa itinerary paglapag nyo sa Hong Kong or tulad namin na bago umuwi. Galing sa TST, sumakay kami sa Tsuen Wan or yung Red Line tapos bababa sa Liking Station at lilipat sa Orange Line. Sakay sa Orange Line at bababa sa Tung Chung Station kung saan naabutan natin itong Citygate Outlets. Pwede kayong mag-shopping dyan or tulad namin, nagpunta kami dito sa basement kung saan merong mga locker for rent para iwan yung mga bagahe namin. Ito yung rate nila every 2 hours at yung isang large na locker, kasya yung bagahe ng 2 tao. Kung puro lang naman kayo backpack, kahit na 4 na tao, pwedeng mag-share sa isang locker. After nun, labas na tayo ng Citygate Outlets, just follow the signs or follow Google Maps papunta sa Ngongping 360. Walking distance na lang naman yan, huwag kayong mag-alala. And then pagdating sa taas, para hindi na kayo pumila sa pagbili ng ticket, you can book this ahead of time via Klook and use my code for a discount para magsascan ka na lang ng QR code dito sa gate. You have an option of a standard cabin na medyo mas mura ng konti, pero syempre i-maximize na natin, so dun tayo sa Crystal Cabin. Take a message back from me, the defying gravity. So ayun, syempre feel namin yung Crystal Cabin kasi nakikita mo talaga yung view ng city at yung forest sa ibaba. Meron pa nga kaming nakikitang trail at mga taong nag-hike kasi yung iba parang panatayatan nila na pumunta doon sa Buddha nang naglalakad or yung iba naman gusto rin lang talaga mag-hike. This ride will last for about 20 minutes at pag malapit ka na, ayan, matatanaw mo na yung higanting Buddha sa taas ng bundok. Until finally, nandito na tayo sa Ngongping Village. Marami ditong mga stores and souvenir shops. Yung kinainan namin ay Subway, meron din ditong Starbucks at 7-Eleven. At kahit nandito ka pa lang sa dulo ng village, tanaw na tanaw mo na yung Buddha. Meron din sila mga free guided tour, although madali rin lang naman mag-DIY. Andito yung Motion 360 na parang interactive theater, cable car discovery center, tapos etong Pavilion of Chinese Dynasty. Sakto ang ganda ng weather nung nagpunta kami. Malamig, mahangin, pero may araw pa rin. Lakad-lakad lang kami dito, take ng maraming pictures hanggang sa finally nakaabot na kami dito sa Tiantian Buddha. Hindi ako aware kung ano yung ibig sabihin sa culture nila ng pag-visit dito, pero for some reason napansin ko na halos mga senior citizen yung nagpupunta dyan. Right in front of the Buddha, merong monastery, makakakita kayo dito ng mga monks at meron silang mga parang prayer temple. Reminder lang sa ating mga nagta-travel, bago pumasok sa mga temples, always check sa entrance kasi usually nandyan yung mga warning signs para alam natin kung allowed ba mag-take ng video sa loob ng temple. Bago kami bumalik sa cable car, I tried some gelato. Ang dami nilang mga flavors na available at eto yung prices. I tried their lime flavor which was so refreshing and good. However, yung matcha nila medyo sobrang bitter siya for me. Sa may bandang entrance ng cable car station, pwede kayong bumaba dito sa parang forest para makapag-take ng ganitong shots. Meron din silang cherry blossoms dito, although hindi pa nagbo-bloom nung nagpunta kami. So eto, at nakasakay na kami ulit ng cable car pabalik ng Citygate Outlet kung saan merong mga bus na 10 to 15 minutes away lang from the airport.